Hi guys! Welcome back to my channel. Another labas na naman kami dahil alam nyo na, another day, another mukbang today. So ngayon, punta kami ng Bikoka. Isa siyang yung kilalang mall dito. Bikoka Village. Buonappetitto! Let's eat! So, wala rin nilalagay guys, barbecue sauce. Para dito sa ating ribs. And then, para sa ating mga fries, we have mayonnaise. And then, hindi mawawala ang ketchup. Sabi mo yung unlimited tayo guys, kaya sabi mo yung sasagana natin. Unlimited tayo today guys. Unlimited tayo kaya all you can ng ribs. Kaya kahit anong kainin nyo, kahit hanggang saan, kahit anong kaya nyo kainin, pwede. Okay. First batch para sa inyo. I'm so excited kasi ngayon lang ulit kami nakalabas at nakakain dito. Sobrang excited. Ay! Ano ba yan? Sobrang sikip. Sobrang laki. Sobrang sikip. Para may ikaw lang ah. Ang dami may ilagay. Hindi pa rin makakain. Hindi ka pa makakain. May favorite senap eh. Pero mas magandang kinakamay siya para mas feel na feel mo yung sarap na. Laksan mo. Sobrang gutom. Alam mo na natin yung tissue. Yan. Kunwari. First bite ng... First bite. Yung mga kasama ko dito, busog na ako. Hindi ba sila nakapag-ubos ako? Puro selfie. Labo ng legs sa labo. Ang lambot ng karne niya. Ang harap ng lasa, tama-tama lang. Pwede pa niya ako picture ha? Oo, mamaya. Magaganda na ako, maganda man ang mata ko na. Sabi ko ga? Hindi ko sa video. Hindi ko sa video. Kita natin yung senapin nila. Meron din silang senapin. Mustard. Mustard yan. Inig. Sablahan mo. Ang sarap. Bet ko pala ito. Bet ko siya. Bet. Laki mo pati ng okay. Nagpag I miss this. Ha? Oh my god. Mukhang... Buonappetitto. Sabi mo na miss mo? Mukhang makakarami ako ng round ngayon dahil sobrang miss ko lang. Harap. Bungan nyo kung makailang around ako. Ayan o. At ko na agad ang base ko kumain, di ba? Kasi sobrang dali niya nakain kaya sobrang lambot ng karne niya. Kaya nyo naman. Wait lang. Pili ako ng mas marami. Kasi medyo maraming laman. Tingnan nyo naman. Sobrang, pag isang ganun lang, tanggal na kagad sa buto. O, ito. Di ba? Ay, guys, perfect yung punta namin dito.
dito kasi hindi kami pumili ng mahaba. Kasi konti lang ang tao ngayon. Pero hindi kami nakamili ng table kasi by presentation pala yung pagka diba hindi ako nag-alcohol? By presentation kung gusto mong pumili ng table. Pero yung ketchup sa mayonnaise. pero ako lang tayo namin dito. Kasi paulit-ulit ko sinasabi, konti nga lang ang tao. Ang gusto kong kumain. Naghihintay pa ako ng second round. Eh sila hindi pa. Sobrang sarap, pati yung antira talaga, butong-butong buto. Wala kang sauce. Hindi mahapting na. Di ba, Timo? Kasi nagsusuya ako. Kaya mo gawin sa vlog. Lagyan mo ng ano, mayonnaise. Asa na ka? Sarap. Alam mo, ganito ang ginagawa ko. Lagatin mo na lahat. Hindi, yung tissue ko. Alam ko pa kumain yung dahil mabusog ganda ko. I think ready na ako sa pang second round. Baka yung registration natin. Hindi. Yun na yung QR. Guys, iba na pala yung function ngayon. Kasi dati, pwede kang yang pumasok kahit wala ng registration. Eh ngayon, sabi nila, para ma-avail yung unlimited mo na For 10 euro. For 10 euro. Kailangan mag-register ka sa app nila. Ayun, para ma-avail mo daw yun. Kailangan ipakita mo yung QR. Pero kung regular lang, ano siya, 16 euro ang isang order. hindi siya unlimited. Unlimited din. Unlimited? Pero 16. Unlimited sa mga takluban. Second round. Ano ka na? Second round at high. For your information lang guys, kapag yung nag-another round ka na, syempre hindi natin sure kung maubos natin yung isang buo. Kaya binibigay niya as half-half lang muna. Pero this time, ang laki niya ha. In fairness, kahit ano lang, half lang siya. Oh, crunchy na so. Second round done.
Last bite! Yes, I survived! Last bite to. And that's it guys, sobrang busog na busog kami. At shoutout nga pala kay Mara Bells, hindi ko sure kung yun ang kanyang channel, mag-subscribe kayo. Susulat ko na lang sa description below. Actually dito siya, na kasabay namin siya, pero nasa ibang table sila. So thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. That's guyz. Please don't forget to share, like, and comment. See you guys again next time. Bye!